pinakainit na balita ngayong tanghali. Employers at miyembro na hindi nagbabayad ng tamang kontribusyon sa Social Security System, pinasasampana ng kaso ni Pangulong Duterte. Pagbibigay ng malaking bonus sa mga SSS executive, ipinatitigil na rin. 74% ng mga Pilipino tutol sa martial law bilang solusyon sa mga suliranin sa bansa ayon sa pinakabagong survey ng Pulse Asia. Mas makabuluhang ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa hiniling ni Pangulong Duterte sa kauna-unang hosting niya ng Vandunor sa Palasyo ng Malacanang. Philippine Coast Guard at Philippine Navy alamin ngayong araw kung ang lubog na M/V Starlite Atlantic nga ang na-detect sa Batangas. Outgoing US President Barack Obama nanawagan ng pagkakaisa para sa pagpapanatili ng demokrasya sa Amerika sa kanyang farewell speech sa Chicago, Illinois. At ikalawang Wish 1075 Music Awards, isasagawa na sa susunod na linggo. 1,000,000 piso ibibigay sa mapipiling charitable institutions ng mga mananalo. Magandang tanghali, binigyan ng paunang lunas ng UNTV News and Rescue Team ang nasugatang tricycle driver na naaksidente sa Angeles City, Pampanga kagabi. Narito ang report ni Joshua Anton. Bumaligtad ang isang tricycle sa kahabaan ng MacArthur Highway sa barangay Pulong, Kakuto, Angeles City, Pampanga pasado alas 11 kagabi. Agad na tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang driver nito na kinilalang si Amit Valenzuela, 42 anyos. Binigyan ng pangunang lunas ng grupo ang mga tinamo nitong gasgas sa ulo at mga kamay. Ayon sa mga nakakita sa pangyayari, mabilis ang takbo nito at pagyewang-gewang na. Pagdating sa tulay ay bigla umanong kumabig pakanan si Mang Amid kung kaya nawalan ng balanse at bumaliktad ang tricycle. Samantala matapos malapatan ng pangulang lunas ay tumanggi na magpadala sa ospital ang biktima. Joshua Antonio, UNTV News and Rescue, Pampanga. Tutol ang 74% ng mga Pilipino sa pagpapatupad ng martial law o batas militar para resolbahin ang iba't ibang suliranin sa bansa batay sa Pulse Asia Survey. 12% lamang ang sangayon, samantalang 14% naman ang di nakapagdidesisyon pa. 1,200 Pilipino ang kinapanayam ng Pulse Asia mula December 6 hanggang 11, 2016. Nangingibabaw ang pagtutol sa batas militar sa lahat ng dako ng bansa, gayon din sa lahat ng uri ng socio-economic classes, age groupings at gender. Isa sa mga mahalagang pangyayari bago isinagawa ang survey ay ang pagpapahintulot ng Korte Suprema na mailibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani na siyang nagpatupad ng batas militar noong 1972. Aprobado na nga ni Pangulong Rodrigo Duterte ang 1,000 pisong dagdag sa buwan ng pensyon ng mga retiradong miyembro ng Social Security System o SSS. Pero simula sa Mayo, magkakaroon naman ng pagtaas sa buwan ng kontribusyon ng mga miyembro ng SSS. Nato report ni Rosalie Coz. Magandang balita para sa mga pensyonado ng Social Security System dahil inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte na maibigay ang karagdagang 1,000 piso sa pensyon ng mga SSS members simula ngayong buwan ng Enero. He seeks to fulfill a social contract with the Filipino people, especially the elderly and the poor who gave the best years of their lives in service, while exercising fiscal responsibility to ensure the economic sustainability and protect the gains made by those who have prudently invested in the nation's future. Nagbigay ng katiyakan ng SSS na may sapat na silang pondo para sa unang 6 na buwan ng pension increase. Ngunit magkakaroon naman ng 1.5% increase sa kontribusyon ng mga SSS members simula May 2017 upang may mapagkunan ng pondo para sa pension increase bukod sa Investment Reserve Fund. Nakabatay pa rin ito sa monthly salary credit ng bawat miyembro. Katumbas ito ng karagdagang 15 pesos hanggang 740 pesos sa total current contribution. Ayon kay SSS President Emmanuel Dooc, pag-aaralan pa kung ilang porsyento ang babayaran ng employer at employee sa itataas sa monthly contribution. Yun po ay kung paghahapian equally or we will follow the current 2/3, 1/3 sharing. Ang karagdagan pang 1,000 piso sa pensyon ay posibleng maibigay sa taong 2022 at maaaring mapaaga depende sa pagiging epektibo ng koleksyon sa kontribusyon ng SSS at iba pang internal reforms ng komisyon. Samantala, umaapela rin ng SSS kay Pangulong Duterte na magpalabas ng executive order upang iatas na gawing isang requirement ang pagsusumite ng SSS clearance sa iba't ibang transaksyon tulad ng government biddings, pagre-request ng business permit mula sa mga lokal na pamahalaan at maging sa pangingibang bayan ng mga overseas Filipino worker. Nanindigan si Pangulong Duterte na hindi dapat gamitin ang pondo ng mga taxpayer para sa pension increase ng SSS na isang private pension fund. Samantala, nagpasalamat naman ang bayan muna sa ginawang aksyon ng pamahalaan alang-alang sa kapakanan ng mga senior citizen. Ayon sa pahayag ni Bayan Muna Chairman Neri Colmenares, malaking bagay na ito para sa kanila. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue, Malacanang. At sa kaugnay na balita, pinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-file ng kaso sa mga delinquent members at employers na hindi sumusunod sa Social Security System laws. Ipinatitigil na rin ng Pangulo ang malaking bonus na ibinibigay sa mga SSS executives. Sinabi ng Pangulong Duterte sa pamamagitan nito ay matitiyak ang katatagan ng ahensya sa kabila ng pagpapatupad ng pension hike. One responsibility is to see to it that the SSS will do its duty in seeing to it that we have efficient effort to collect from employers, and you will find in the following days cases to be filed against erring employers. Ginawa ng Pangulo ang desisyon matapos dumabatid na 40% ng 33 milyong miyembro ng SSS ay hindi nagbabayad ng kanilang premium. At sa kaugnay na balita, nanawagan naman ang ilang mambabatas kay Pangulong Rodrigo Duterte na sertipikahang urgent ang mga panukalang batas para sa isasagawang reforma sa SSS kaugnay ng inaprobahang pension hike. Narito ang report ni Nel Maribuho. Kailangang balansihin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang estado ng Social Security System kung ipatutupad ang pagtataas ng pensyon. Ayon kay Opposition Congressman Albay Representative Edsel Lagman, kailangang pag-aralan mabuti ng Pangulo ang posibilidad na mabangkarote ang State Insurance Company kung ipatutupad ang 2,000 pension hike gaya ng payo ng kanyang economic managers. But there must be a middle ground where the pensioners would get a rightful benefit. The SSS will be saved from bankruptcy, and there would be a reasonable increase in premium to really finance the increase in benefits. Sinabi naman ni Anak Pawis Congressman Ariel Casilao, maaaring pagsabayin ng Pangulo ang pag-aproba sa joint resolution ng Kongreso sa pension increase at pagpapatupad ng reforma sa SSS. Maglagay din siya ng taning dito sa usapin ng efficiency of collection, itong pagtaas mula sa 30-something% na efficiency ng collection ng SSS. Nanawagan din ang grupo kay Pangulong Duterte na sertipikahan bilang urgent ang mga panukalang batas na tutulong sa SSS upang magawa ng ahensya ang mga obligasyon nito. We encourage the President to make it urgent the bill that will increase the penalize on delinquency ng remittances ng mga mandatory collections like pag-ibig, health, PhilHealth, SSS sa mga empleyado natin sa pribadong sektor. Ito ay upang mapawi na rin anya ang pangamba ng mga stakeholder na malugi ang state insurance. Ang House Bill No. 2158 o SSS Reform Bill ay nakapasa na sa second reading ng lower house noong Disyembre. Napapaloob dito ang ilang amyenda sa kapangyarihan ng SSS at mas mabigat na parusa sa mga employer na hindi nagre-remit ng mga kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Hiniling ni Pangulong Rodrigo Duterte na magkaroon ng makabuluhang ugnayan ang Pilipinas sa ibang bansa sa kauna-unahan niyang pag-host ng taunang Van d'Honor sa Malacanang kaninang umaga. Mula sa Malacanang, may report si Rosalie Coz live. Magandang tanghali sa iyo, Rosalie. Magandang tanghali, Wayla. Pinangunahan nga ni Pangulong Rodrigo Duterte ang diplomatic function na Van d'Honor na kauna-unahan na kanyang diplomatic function sa ilalim ng kanyang administrasyon. Nagtipon-tipon ang mga miyembro ng diplomatic corps, mga gabinete ni Pangulong Duterte at mga top official ng tatlong sangay ng pamahalaan para sa naturang event. Kasama rin sa pagtitipon ng mga kinatawan ng iba't ibang international organizations at diplomatic missions. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Duterte ang kanyang kahilingang magkaroon ng mas makabuluhang ugnayan ang Pilipinas sa iba't ibang bansa. Ito ay alang-alang sa pagkakaroon ng epektibong pagbabago hindi lang sa Pilipinas, gayon din sa Asia-Pacific region at sa buong mundo, lalo na't ang bansa ang chairman sa ASEAN ngayong taon. Binigyang diin ni Pangulong Duterte sa kanyang mensahe sa mga miyembro ng diplomatic corps ang pagiging seryoso ng pamahalaang sugpuin ang korupsyon at aparato ng ilegal na droga sa Pilipinas. Bukod dito, umapila rin ang Pangulo sa mga stakeholder na sikaping suportahan ang pamahalaan sa pagkakaroon ng pangmatagalang usapang pangkapayapaan sa Mindanao at mga makakaliwang grupo. Dagdag pa ng Pangulo, minamahalaga nito ang mga existing ng ugnayang panlabas ng Pilipinas habang hinahangad ang pagkakaroon ng bagong kaibigan ng bansa. Yan muna ang latest live mula rito sa Malacanang. Balik sa iyo, Wayla. Maraming salamat sa iyo, Rosalie Coz, live mula sa Malacanang. Ngayong araw, malalaman ng Philippine Coast Guard o PCG kung ang lumubog na M/V Starlite Atlantic ang nadetect malapit sa isla sa Tingloy, Batangas. Narito ang report ni Vincent Octavio. Bineberipika na ng Philippine Coast Guard Batangas kung ang lumubog na M/V Starlite Atlantic nga ang nadetect ng BRP Hydrographer Hizon ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA malapit sa Malahibo, Manok Island sa Tingloy, Batangas. May nadetect sila kahapon. This unidentified object doon sa seafloor. About 78 meters yung lalim. So, pero ito ay sinasabi ng commanding officer na hindi pa nila tiyak kung ano talaga yung object na yon. So they have to be verified by using siguro another instrument and or by confirmation by the divers. Nakatakdang magsagawa ng technical diving ang PCG ngayong araw upang kumpirmahin kung ito nga ang lumubog na barko. Mayroon po tayong mga divers sa Coast Guard, mga technical divers, at mayroon din tayong divers na katulong natin dito from the Philippine Navy. Sakaling ito ang M/V Starlite Atlantic, agad na alamin ng mga divers kung natrap nga ba sa loob nito ang 18 tripulanteng nawawala. Samantalang isa pang quartermaster at 2 cadet student na nakaligtas sa trahedya ang umarap sa pagdinig kahapon ng Special Board of Marine Inquiry o SBMI. Matapos ang 4 na araw na pagdinig, pag-aaralan naman ng SBMI ang naging salaysay ng mga nakaligtas at kinatawan ng kumpanya. Discuss pa po namin, doon po madiderive yung overall assessment namin. Magkakaroon kami ng discussions para mabuo namin yung, makuha namin yung mga causal factors and we formulate our conclusions and recommendations. Nagdesisyon naman ang SBMI na mag-inspeksyon mamayang hapon sa barko na may kaparehong specification ng lumubog na M/V Starlite Atlantic upang magkaroon ng mas malawak na impormasyon dito. Pag-ocular inspection kami doon sa barko, similar type of vessels of M/V Starlite Atlantic. So makita natin yung configurations niya. Makaboring kami ng analysis kung paano talagang nangyari. Vincent Octavio, UNTV News and Rescue, Batangas. Nanawagan sa Department of Environment and Natural Resources ang ilang grupo ng environmentalists na suspindihin ng tuluyan ang operasyon ng coal-fired power plant na inireklamo ng mga residente sa Limay, Bataan. Narito ang report ni Joshua Anton. Tinimok ng iba't ibang environmental group ang Department of Environment and Natural Resources na suspindihin ang operasyon ng coal-fired power plant na pag-aari na San Miguel Corporation at Petron sa Limay, Bataan. Ito ay kasunod ng mga ulat na umano'y paglabag ng planta sa mga batas ukol sa pangangalaga ng kalikasan at pagbubuga nito ng abo na umano'y nakaapekto sa kalusugan ng mga residente na malapit sa planta. Naglabas na ang DNR ng Notice of Violation at Stoppage Order sa dumping site, ngunit ayon sa environmentalist, limitado lamang ito sa coal ash pond at hindi umano kabilang dito ang pagpapahinto sa operasyon. Kung ang suspension or cease order ay para lang sa dumping, para patuloy ang operation ng planta na ito, ay saan nila itadump ngayon ang 250 tons of coal ash? Nakakabahala ito dahil una, ang coal kahit pagbalibalik-tarin mo man, isa siyang maruming klase ng enerhiya. Sinabi rin ng environmental groups na labag sa batas ang ginagawang pagbubuga ng abo ng planta. Unang-una na dyan, hindi nagbigay ng pahintulot ang local government unit ng Limay sila makimbak ng. Ang ginawa nila ay nagtambak pa rin ng coal ash despite nung kawalan ng pahintulot o permiso mula sa local government unit. Bukod sa pagsuspinde ng operasyon, ay hinimok din ng environmental group na unahin ang coal-fired power plant sa audit ng DNR patungkol sa compliance certificates na hiningi ng ahensya. Kinakailangan umanong imbestigahan ito kung mayroon mang mga paglabag na ginagawa ang mga ito. Joshua Antonio, UNTV News and Rescue, Quezon City. Hihingi ng suporta National Irrigation Administration o NIA sa mga magsasaka para sa maintenance ng mga irigasyon sa buong bansa. May report si Aga Pakbay. Pinag-aaralan ngayon ng National Irrigation Administration o NIA ang pagkakaroon din ng share o bahagi ng mga magsasaka para sa maintenance ng irigasyon. Sinabi ni Administrator Peter Lavinia sa programang Get It Straight with Daniel Razon na kahit na libre na ang patubig, subalit dapat na i-maintain ang mga istruktura ng irigasyon. Ito anya ang gagamitin ng mga Irrigators Association upang hindi naman mapabayaan ang mga patubig. Posible anyang bumaba ang produksyon ng palay kung tuluyang hindi susuporta ang mga magsasaka sa pagsasaayos ng patubig dahil hindi makararating sa kanilang palayan. Isa sa tinitignan ng NIA ang pagkakaroon ng monthly dues, lalo na mula sa mga may malalaking negosyo gaya ng palaisdaan at plantasyon ng saging at pinya. Ngayong 2017 ay naglaan ng 2 bilyong piso ang pamahalaan para saluhin ng irrigation fee na dating binabayaran ng magsasaka. So, pinapaalam natin sa kanila na hahanap tayo ng paraan how we can share the responsibility at the same time. Kahit na ang cost ng maintenance ay manggagaling sa NIA o doon sa gustong mag-contribute, pero yung responsibility na tulungan ang NIA sa maintenance ay nasa irrigator associations natin at mga magsasaka. Samantala, maraming nakaabang na proyekto ang NIA dahil na-delay ang paglalabas ng pondo noong 2016. May 300 lugar din na natukoy ang NIA na pwedeng pagtayuan ng mga mini hydropower plant na maaaring pagkakitaan ng ahensya at makatulong sa supply ng kuryente sa bansa. Binuksan din ng NIA ang kanilang isinasagawang bidding para sa mas maraming contractor matapos na mapag-alaman nito na iilan lamang ang nakakakuha ng proyekto. Posible ring hindi nasingilin ang utang ng mga magsasaka sa NIA na umabot na sa 13 bilyong piso kapag naipasa na ang panukalang batas sa Kongreso upang ma-waive ito. Isinasapinal na rin ng NIA ang kanilang FOI manual upang maging bukas sa publiko ang anumang impormasyon na maaring kunin sa ahensya. Aga Kakbay, UNTV News and Rescue, Philippines. Tiniyak ng Department of Energy na hindi kukulangin ang supply ng kuryente sa bansa sa kabila ng maintenance shutdown sa Malampaya Gas Facility mula January 28 hanggang February 18 ngayong taon. Narito ang report ni Leslie Longbo. Binigyang diin ng Department of Energy na hindi intensyonal ang ipatutupad na Malampaya maintenance shutdown sa loob ng 20 araw. Ayon kay Energy Undersecretary Wimpy Fuentebella, layo ng nakaschedule na maintenance sa planta mula January 28 hanggang February 18, 2017 na ayusin ang subsea facilities o mga pasilidad nito na nasa ilalim ng dagat. It's not intentional because nakita po ng pag-report sa amin ng Malampaya Consortium na meron pong leak na nangyayari sa ilalim. Isasabay na rin dito ang pag-aayos sa platform o ang dinadaanan ng natural gas papunta sa power plant. Aminado ang kagawaran na malaki ang magiging epekto ng maintenance shutdown dahil maraming planta ang mapipilitang gumamit muna ng diesel na mas mahal na panggatong kumpara sa ginagamit nilang natural gas. There will definitely be higher rates because it's a question of, or the issue here is a change of fuel from nat gas to diesel, and yung diesel po ay mas mahal sa nat gas. Sa taya ng DOE, posibleng madagdagan ng 1 peso and 40 centavos kada kilowatt hour ang babayaran ng power consumer sa buwan ng Marso. Tiniyak naman ng DOE na ginagawa nila ang lahat ng paraan upang matiyak na hindi magkukulang ang supply ng kuryente. Ngunit patuloy ang kanilang panawagan sa publiko na magtipid sa paggamit ng enerhiya. Kailangan ma-ensure ng Department of Energy in proper coordination with our partners, with the stakeholders involved, that there will be sufficiency of power. And number two, we have to maximize our protection to our consumers so that we will avoid any price shock. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Philippines. Sisikapin ng mga magsasaka sa Atok, Benguet na hindi maapektuhan ang kanilang mga pananim ng frost dahil sa umiiral na matinding lamig sa lugar sa ngayon. Narito ang report ni Grace Doctolet. Ramdam na sa dalawang barangay sa Atok, Benguet ang seasonal frost o matinding lamig na kalimitang nagsisimula sa unang bahagi ng taon. Bumaba sa 11 degrees Celsius ang naitalang temperatura sa naturang bayan, partikular na sa barangay Paway proper, Inglandad at Sitio Timbak sa barangay Katubo. Apektado rin ang frost ang ilang bahagi ng Bugyas, Kibungan at Mangkayan. Ngunit paglilinaw ng Atok Municipal Agriculture Office, wala pang naitatalang pinsala mula nang maramdaman ang matinding lamig sa probinsya noong January 6. As to confirmation kung may frost, meron, pero as to the damage sa crops natin, wala pa. Tiniyak din ng Agriculture Office na handa at sapat ang kalaman ng mga magsasaka upang maiwasan ang mas malaking pinsala sa kanilang mga pananim dahil sa matinding lamig. Ang iba talagang hindi na nagtatanim. Nagtatanim ng kaya niya yung frost. Yung iba may nag-sprinklers la or nagdinidiligan nila early in the morning. Sa pamingagmula, tapno at least kasla daytoy dumakol pay santo ada pros nga day buwasit nga kay mulmula ta madadal. Sa tala ng Municipal Agriculture Office, mahigit 1 hektarya ng pananim ang napinsala ng frost noong nakaraang taon. Pangunay na apektuhan tuwing may andap o frost ay ang mga pananim na mahina sa lamig gaya ng patatas, bumbok at mga bulaklak gaya ng alstroemeria. Ayon sa Municipal Agriculture Office ng Atok, nakahanda naman silang magbigay ng ayuda sa mga magsasakang maapektuhan ng kanilang mga pananim ng matinding lamig sa probinsya. Grace Doctolero, UNTV News and Rescue, Atok, Benguet. Sa iba pang balita, pinabulaanan ng Philippine National Police o PNP na may inilaan itong budget para sa pagdaraos ng Miss Universe Beauty Pageant sa bansa ngayong buwan. At mula sa Camp Crame, may report si Grace Casin live. Go ahead, Grace. While hindi maglalabas ng espesyal na budget ang Philippine National Police, maging ibang ahensya ng pamahalaan na kasama sa paghahanda sa gaganaping Miss Universe Beauty Pageant dito sa bansa ngayong buwan. Sinabi ni Police Senior Superintendent Emmanuel Dooc ng Special Task Force for Filipino Miss Universe na walang pondong ibibigay si Pangulong Rodrigo Duterte para sa operasyon ng mga ahensyang mangangasiwa sa aktibidad na kaakibat ng idaraos na international event. Ayon kay Dooc, malinaw na nakasaad sa inisyong memorandum circular ng Malacanang na walang ang bawat ahensyang kasali sa paghanda ay sila ang maglalaan ng sarili nilang budget. Halimbawa na lamang sa panig ng PNP na sila na ang maglalabas ng pondo para sa pagpapatupad ng kanilang security preparations. Kabilang lamang sa pupondohan ng PNP ay ang kanilang magiging papel sa gaganaping beauty pageant ay ang gasolina para sa 51 Mahindra vehicles na ide-deploy, pagkain ng mga pulis na mga ngasiwa sa seguridad, armas na mga security details na itatalaga sa nasabing contest. Waila ayon din sa PNP doon sa mga lugar kung saan gaganapin ang event ng Miss Universe ay may naka-install na rin doon na CCTV camera at sapat naman daw ang armas na ibibigay ng PNP sa mga security personnel na itatalaga sa nasabing event. Waila? Maraming salamat sa Grace Casin, live mula sa Kamkam. At sa iba pang mabalita, nagdaos ang Department of Education ng 2nd National K-12 Conference na naglalayong mapataas pang lalo ang antas ng pagtuturo sa bansa. May report si Joe Anano. Libo-libong education officials, school administrators, curriculum specialist at mga guro mula sa iba't ibang lugar sa bansa ang dumalo sa isinagawang 2nd National K-12 Conference na idinao sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Layo ng naturang pagtitipon na muling talakayin ang mga makabago at epektibong pamamaraan ng pagtuturo at mga problemang kinakaharap ng mga eskwelahan hinggil sa implementasyon ng K-12 program. Ibinahagi sa mga guro ang iba't ibang estilo sa pagtuturo upang mas maging competitive ang mga mag-aaral sa oras na matapos nila ang senior high school. Sa ngayon ay abala ang Department of Education sa pagbuo ng mga mekanismo upang mas lalo pang mapagbuti at mapataas ang antas ng mga aralin na itinuturo sa ilalim ng K-12 curriculum. The curriculum is the basis for choosing what programs to offer. So without a curriculum, it was not possible for schools to determine whether they would open housekeeping and tourism services or they would offer cookery and food and beverage services. Layon rin ito na gawing kwalipikado ang mga estudyante sa propesyon na nais nilang pasukan, bagaman senior high school graduate pa lamang ang mga ito. It is possible to even if when you finish senior high school, it's possible to find a job. And also the private sector has been very vocal in transmitting to us what their expectations are sa on-the-job training. I think there are some schools, especially SUCs, which are really preferred by business and industry. Hindi pa nakatapos yun, kinukuha na. Sa kabila ng mga hamon sa pagpapatupad ng K-12, desidido ang Department of Education na ituloy ang implementasyon ng programa at gawin ang lahat ng mga hakbang upang tiyaking maibibigay ang mas mataas na antas na edukasyon sa mga kabataang Pilipino. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Pasay City. Layunin naman ang Department of Health na purgahin o i-deworm ang may 19 milyong kabataan kaugnay ng pagdiriwang ng National School Deworming Month ngayong Enero. Narito ang report ni Aiko Miguel. Namumutla, palaging inaantok, matamlay at malaki ang tiyan. Ito ang mga kadalasang nakikitang palatandaan ng isang batang may intestinal parasites o bulates sa tiyan. Kaya naman ngayong Enero na National School Deworming Month ay inaanyayahan ng Department of Health ang mga magulang, mga guro at mga LGU na suportahan ang Oplan Goodbye Bulate. Target ng kagawaran na mapurga ang mga kabataang nasa edad 5 hanggang 18 taong gulang sa mga pampublikong paaralan. The program aims to deworm approximately 19 million school-aged children enrolled in public schools, K-12, and at least 23 million preschool and school-aged children not enrolled in public schools in a month. Maaari ding makuha ang libreng deworming services sa mga health center, rural health units at barangay health stations. Isang tableta lang ang ibinibigay sa isang batang pupurgahin at sa loob ng 24 na oras ay mailalabas ang mga bulates sa pamamagitan ng pagdumi. Normal naman na makaranas ng minimal side effects ang isang bata na pupurgahin gaya ng pagkahilo, pagsusuka, abdominal pain o pananakit ng tiyan. Paalala ng DOH na mahalaga na mapurga ang mga bata upang mapabuti ang kanilang kalusugan. The overall health and well-being of the child is greatly improved. The resistance to infection and illnesses is improved. as well as in terms of the mental capacities. Sinisiguro naman ng World Health Organization na mabisa at ligtas na inumin ang gamot. The safety has been proven hundreds of millions of times around the world of this medicine. Maigting ang panawagan ng kagawaran na dapat ay purgahin ang mga kabataang Pilipino, lalo na ang mga nasa 10 taong gulang pababa upang maiwasan ang pagkakasakit. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Department of Health. Ipinahayag ng World Health Organization na mahigit na $1 trillyong ang nasasayang taon-taon sa buong mundo dahil sa paninigarilyo at mga sakit na idinudulot nito. Narito ang report ni Leslie Long-Bowen. Malaki ang epekto ng tobacco hindi lamang sa publiko kundi maging sa ekonomiya ng mga bansa. Ayon sa World Health Organization, ang tobacco industry ay gumagawa at nagbebenta ng mga produktong pumapatay ng maaga sa milyon-milyong tao at nagiging sanhi ng kakulangan sa budget ng pamilya pagdating sa pagkain at edukasyon dahil sa pagnanais na matustusan ng bisyo o di kaya'y maipagamot ang mga sakit na idinulot nito. Batay sa report ng WHO at National Cancer Institute, umaabot sa mahigit $1 trillion kada taon ang nagagastos ng global economy dahil sa paninigarilyo at mga side effect nito. Di hamak na mas malaki ang nagagastos kumpara sa global revenue mula sa tobacco taxes na nasa $269 billion lamang ayon sa ulat ng taong 2013 hanggang 2014. Nasa 30% naman ang inaasahang madaragdag sa bilang ng mga namamatay dahil sa sigarilyo paglipas ng mahigit 10 taon. It is important in at least two significant ways. It highlights that the economic cost of smoking is about more than $1 trillion every year, and it causes currently deaths of 6 million and is projected to increase to 8 million people by 2030. Batay rin sa pag-aaral, malaking porsyento sa mga nakararanas ng negatibong epekto ng paninigarilyo ay ang mga mahihirap. It is an addictive product, and as such, if it's addicting, the poor people tend to spend it to substitute other expenditures like education for a cheap smoke. So it's really important that governments take action now because this monograph. Kaya naman inirekomenda ng WHO at NCI sa pamahalaan na aksyonan agad ang naturang problema. What is needed really is political will in order to implement these measures vigorously. Tobacco control not only saves lives, it generates substantial revenues as well. So it's a win-win situation. Sa Pilipinas, ipinatutupad ang sin tax law at graphic health warning law na kabilang sa mga rekomendasyon ng World Health Organization. Pinag-aaralan na rin ng kasalukuyang administrasyon ang pagkakaroon ng executive order na magbabawal sa paninigarilyo sa lahat ng pampublikong lugar sa bansa. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Philippines. At alamin naman natin ang mga balita sa labas ng bansa mula kay William Teo. Good afternoon, William. Good afternoon, Wyla, and to all our Kasangbahay. Here are the top stories from around the globe. U.S. President Barack Obama bids farewell in Chicago, calling for a peaceful transition to power when Donald Trump becomes president on January 20th. And to give us further details, Chris De Leon will give us the report live from Chicago, Illinois. Yes, Chris? Good afternoon, Will. Few days from now, this great nation will welcome President-elect Donald Trump as the 45th president of this country. But before going further to what we are about to expect with Mr. Trump, outgoing President Barack Obama's insightful farewell speech gave us the opportunity to reflect on his time as the president. Few things he addressed were how these 8 years of being the president made him a better man and a better president. Whether we have seen eye to eye or rarely agreed at all, my conversations with you the American people in living rooms and in schools, at farms, on factory floors, at diners, and on distant military outposts. Those conversations are what have kept me honest and kept me inspired and kept me going. And every day I have learned from you. You made me a better president, and you made me a better man. Obama also encouraged his supporters to feel optimistic about the future of the country. He called for a peaceful transition to power when Donald Trump becomes president. But that's what we did. That's what you did. You were the change. You answered people's hopes, and because of you, by almost every measure, America is a better, stronger place than it was when we started. In 10 days, the world will witness a hallmark of our democracy. No, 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 no. The peaceful transfer of power from one freely elected president to the next. I committed to President-elect Trump that my administration would ensure the smoothest possible transition, just as President Bush did for me. Obama also emphasized the importance of sense of solidarity and democracy, where he warned, democracy is threatened whenever we take it for granted. Been uneven. The work of democracy has always been hard. It's always been contentious. Sometimes it's been bloody. Obama follows a history of presidents who made farewell speeches, but rather than doing it in Washington, D.C., the outgoing president chooses to conduct his farewell speech here in Chicago, where he started 8 years ago. And that is the latest live here in Chicago. Back to you, Will. And thank you very much, Chris De Leon, live from Chicago, Illinois. Meanwhile, a U.S. jury on Tuesday condemned white supremacist Dylan Roof to death for the hate-fueled killings of 9 in a Charleston, South Carolina church in 2015. The same jury last month found Roof guilty of 33 federal charges, including hate crimes resulting in death for the shootings at the historic Emmanuel African Methodist Episcopal Church. Roof, who represented himself for the penalty phase, was unrepentant during his closing argument earlier in the day. He told jurors he still felt the massacre was something he had to do, and he did not ask that his life be spared. This is a very hollow victory because my sister's still gone. I wish that this verdict could have brought her back, but it can't. But what it can do is just send a message to those who feel the way he feels that this community will not tolerate it. In other news, a Taliban suicide attack in the Afghan capital Kabul on Tuesday killed more than 30 people and wounded some 70 others as twin blasts hit a crowded area of the city. The site is near an annex to the new Indian Finance Parliament building. Most of the victims were parliamentary staff members. The Islamist militant Afghan Taliban movement immediately claimed responsibility for the attack. The attack underlined the security threat posed by Islamist militants fighting to topple the Afghan government and drive out foreign troops stationed there for the past 15 years. And those are the stories making headlines around the globe. Back to you, Wyla. Thank you, William Theo, and to our correspondents around the globe. babalik na si five-time Grand Slam champion Maria Sharapova sa competitive tennis. Ang unang torneo na lalawakan ni Sharapova ay ang Stuttgart Grand Prix sa Abril. Sinuspindi si Sharapova ng 15 buwan matapos na magpositibo sa Meldonium noong nakaraang taon sa Australian Open. Ang orihinal na suspensyon sa Florida-based former world number 1 na Russian ay 2 taon pero pinaikli ito matapos na iapila ang kanyang kaso. Inamin ni Sharapova na gumagamit siya ng meldonium pero hindi niya alam na ipinagbawal na ito sa pagsisimula ng taong 2016. Pagtupad sa isang pangako ang gagawing paglahok ni Rory McIlroy sa South African Open ngayong linggo. Ang African Open ang kick-off tournament ng calendar year ng European Tour. Nangako si McIlroy kay Ernie Els na tulad niya ay isa ring major champion na sa pag-host nito ng second oldest National Open Championship sa mundo ng golf ay maglalaro siya. Ginawa ni McIlroy ang pangako na maglaro ito sa 2014 Irish Open kung saan host ang McIlroy Foundation. At ngayon naman, alamin natin ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, mula sa ating kasangbahay na si Frima Soronga Gloria. Maya Pogdu, Frima. Nakalasalamat lakay at Maya Paldo kareng kay katamong kasambahay. Ining kay katamong balita iba't king niyayaliwang lugar king kay katamong bansa. Kay payaos na ning Davao City Council ding mapilang mikibandi karing poultry ang pong piggery king balen uling maging sangkan lakanureni ning fly infestation karing mapilang barangay. Ining balita ng Victor Cosare. 9 ka mga barangay sa Kalinan District o 5 usab sa Tugbok District nga parehas sakop sa dakbayan sa Davao ang kanunay makasinati og fly infestation o ang pag-abot sa panon sa mga langaw. Sumala pa kang Fela Manilao nga taga Barangay Talandang, mahitabo kini sa panahon nga mag-harvest na sa ilang mga manok ang mga poultry farm duol sa ilang panimalay. Perting daghan gyud sa among langaw bisan halos magmoskitero na lang yung mga. Unom ka mga poultry farms ang anaa sa Barangay Talandang. Adunay poultry og piggery farms usab ang sikbit niini nga mga barangay. So uyon ko nawalaon ang poultry pero atas nga ang mga sikbit nga kabarangayan kailangan makasinabtanay may nga wala na poultry kay maabot ra gyud ang langaw na mo dire. Tungod niini, gipatawag sa konseho ang mga nagtag-iya sa 35 ka mga poultry ug piggery farms sa usa ka pulong sunod semana aron mapangitaan ug kasulbaran ang maong problema. Flies are disease vectors. Pasabot ana nagadala siya og sakit, no? So very common yung ating diarrhea, sometimes skin diseases, and in other countries it's been known to carry viruses that cause conjunctivitis or eye infections. So really, it's not a light thing to have a fly infestation in a populated barangay or district, no? So kung mag-harvest manunta sila, na sila i-spray bitaw nga. Sumala pa ang Councilor Mary Josel Villafuerte, kinahanglang masulbad na ang maong problema aron malikayan ang disease outbreak sa umalabot nga mga adlaw. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City. Posibleng akwada ng ngening bulan ding ating 30,000 aplikante ning Zamboanga Peninsula ing karelang driver's license card. Ining balita ng Dante Amento. Esperanza uliaga esta semana na Land Transportation Office Regional Office 9 El Maganuevo Driver's License Cards desde na Opisina Central. 30,000 lisensya El Esperanzao ay man-deliver. Ipronto dayon ay dalen na mag-aaplikante por medio del first in first out policy. Ay asesale abiso publiko el ahensya siken lang el magaposible ay saka. Asigon kon Atorne Aminola Abaton, Director Regional del LTO Region 9, grande reduction este na mas 120,000 backlog na entero region. Last year nawala tayong maibigay na card, no? Starting this week, no, hopefully, may mga supplies na pong parating for Zamboanga, for Region 9, and Zamboanga City in particular, wherein we can already provide. Iabla pa si Abaton, si ay keda normalya el supply del driver's license ay asisila claiming boots na magamol para hindi ya tormenta el mga-aplikante anda na diila opisina. Abierto también el diila licensing office kada Sabado y Domingo para mas manada vivientes de aton ay pwede sirbi. Mientras tanto, ya pide entendimiento el LTO na mga motorista por causa tarda atrasao el lisensya. Pag nag-normalize na yung supplies namin, even dito sa mga malls, maglalagay tayo ng mga claiming booth, no? We will print and we will let the public claim it there, no? Ya asigura el LTO que taase el magakonsyerne ahensya el diila pwede ay ase para mas pronto el distribución del mga nuevo driver's license. Danteamento UNE TV Noticias y Rescate Ciudad de Zamboanga. Misasahop dalang lininis ng tauhan ng Provincial Lampong Bacoor City Environment and Natural Resources Office deng Creek King Bacoor, Cavite bilang parte na ng kampanya kontra dengue. Ining report ng Randy Forastero. Mahigit sa 50% ang ibinaba ng kaso ng dengue sa Bacoor City, Cavite. Batay sa datos ng Cavite Health Office, mula sa 1,122 dengue cases noong taong 2015, bumaba ito sa 500 kaso na lamang noong nakalipas na taon. Naniniwala ang lokal na pamahalaan na malaki ang naitulong ng patuloy ng pagkasagawa ng kampanya kontra dengue sa lalawigan. Kaya naman isang cleanup drive ang isinagawa sa isang creek sa Barangay Aniban 1 bilang bahagi ng anti-dengue campaign. Pinangunahan ito ng Cavite Provincial Government at Bacoor City Environment and Natural Resources Office. Layo nito na malinis ang mga daluyan ng tubig upang lagyan ng trash trap na siyang sasala sa mga basura sa creek. Maglalagay na po kami ng mga trash trap na sa strategical place na madaling malinis. Pag naipit doon ng basura, madali siyang linisin. Sa pamamagitan din nito ay mababawasan ang mga lugar na maaaring pamugaran ng mga lamok na nagdadala ng sakit. Natutuwa kami at napapanahon ang ginawa ng pagbababa ng ganitong programa ng probinsya ng Cavite at ng gobyerno ng Bacoor dahil nagkaroon na po kami ng kaso ng dengue rito at pwedeng ang pinagmumulan po ay mga ganong stagnant water. Nagpaalala naman ang lokal ng pamahalaan sa mga residente na iwasan ang pagtatapon ng basura sa mga ilog. Sana po kung gusto nating malinis ang ating loob ng bahay, sana po dapat alam din nating malinis ang labas ng ating bahay. Randy Forastero, UNTV News and Rescue, Cavite. At yan ang kekatamong balita, iba't king miyayaliwang lugar, king kekatamong bansa. Mibalik kay Ken Lakay. Daghang salamat, Frima Salonga, Gloria. Sa Lunes, January 16, idaraos ang pinaka-aabangang 2nd Annual Wish 1075 Music Awards kung saan aabot sa 1 milyong piso ang matatanggap ng mga magwawagi. Narito report ni Mon Okson. All set na ang Wish 1075 Music Awards sa darating na Lunes, January 16 sa Smart Araneta Coliseum. Bukod sa mga mananalo, matutunghayan din sa Wish Music Awards ang pagtatanghal ng mga sikat na OPM star. Kabilang sa mga magpe-perform sa awards night, sina Morissette, KZ Tandingan, Zia Quezon, Charis, Sasa Dagdag, Chris Lawrence, Michael Pangilinan, Jason D. at Marcelino Pomoy. 75 natatanging performance ang maglalaban-laban sa ilalim ng 13 kategorya. Mayroon ding special recognition ay pagkakaloob gaya ng Wish Reactors Choice Award at Wishclusive Viral Video of the Year. Itatanghal din sa awards night ang magiging miyembro ng Wishclusive Elite Circle. Ito ay ang grupo ng mga artists sa Wish 1075 YouTube videos na umabot ng 10 million views. Ang online voting sa Wish Music Awards ay bubuuin ng 50% ng nakuhang score ng mga nominee at 50% mula sa panel of judges. Masaya naman ang ilang mga nominee na nakapag-perform sa nag-iisang Wish 1075 bus. It was only a dream for me. Sabi ko, sana, wini-wish ko talaga. Sabi ko, sana bago matapos yung 2016, maka-perform ako sa Wish. And narinig naman tayo ni God. So, before the year ended, I was able to guest dun sa show. Na naging part ako doon dahil nagkaroon din ako ng mga a few of my videos, I think, na umabot din sa 1 million at least views. And for someone like me na hindi naman ganun pa, so malaking achievement for me. Isa pa sa aabangan ay ang pagkakaloob ng nasa 1 milyong piso sa mga charitable institution na mapipili ng mga mananalo sa Wish Music Awards. Ang wish granting ay ang pinaka-highlight ng Wish Music Awards sa darating na Lunes. Bawat makakatanggap ng major award ay magkakamit ng 100,000 piso na ibibigay nila sa mapipili nilang charitable institution. Bukod pa rito ang 25,000 na makukuha nila dahil sa award. I'm surprised that there's something like that happening. You never, well, you barely hear that, and it's barely anything. So I'm happy to be a part of a company that does that. Like, parang even the show, people are giving away, you know, the tickets and all that. It's like, parang it's not about the show. It's about what's happening in the show. And at the end of the day, what's happening is we're celebrating the singers, you know, and we're going to celebrate that not by gaining anything, but by still giving it away. Ang Wish 107.5 ang itinuturing na fastest growing YouTube channel hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mon Hokson, UNTV News and Rescue, Quezon City. Lakay, congratulations muna sa 107.5. Hindi, tsaka Music Awards. Hindi, parang ang sarap manood nung Music Awards. Papalitan ka ba ng ticket? Ha? Oo, bibigyan ka ng ticket. Di ba? Ano tayo, manood tayo kasi nakita mo, star-studded talaga. Hindi, tsaka makakita doon natin yung mga... Hindi, tsaka grabe. Kita mo yung mga Martinivera. Yung mga gagaling ng mga singer na mismo kumakanta talaga doon sa loob ng bus. Di ba rin mag-guess tayo doon? Kung wala! Sa bus. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mang panig ng daigdig. Magandang tanghali po sa inyong lahat.